And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pumatol ako sa ex ng pinsan ko kahit ikakasal na ako. Ako si Bella. Mas pinili kong gamitin ang tunay kong pangalan. Nasa second year college ako noon una kong makilala si Joseph. 19 years old na ako noon. Si Joseph naman, 30 years old na. Sa isang Catholic school ako nag-aaral. Every Wednesday, ugali ko na magnovena. Hindi ako deboto, pero kailangan kasi required yun sa eskwelahan namin. Pagdating ko ng simbahan, hindi novena yung naabutan ko, kundi isang wedding mass. Mukhang mayaman ang ikinakasal. Sa dami ba naman ng magagarang sasakyan sa labas ng simbahan at sagara ng ayos sa loob ng simbahan, masasabi ko talagang, ay, malamang mayaman o may kaya ang ikinakasal. Hindi naman sarado ang pintuan ng simbahan. Kaya akmang papasok na ako sa loob nang makita kong tumatakbong papalabas habang umiiyak ang napakagandang bride. Parang sa pelikula ang eksena na napaisip ako kung totoong kasalan ba ang nagaganap or shooting lang yon ng mga artista. Pero sa tingin ko kasi, hindi shooting lang yung nagaganap kundi totoo ang kaganapan sa paligid ko. Dahil sa papasok pa nga lang ako noon, dinig na dinig ko ang dialogue ng groom at ng bride. Naabutan ng groom si bride, sabay hawak sa braso nito. Kung umiiyak ang bride, nakita kong maluha-luha na rin yung groom. Punong-puno ng emosyon ang nakikita ko sa mga mata ng groom. Hanggang sa bumuka ang bibig nito at ang kanyang tanong sa bride. Bakit? Punong-puno ng emosyon ang tanong na yun. I'm sorry, Joseph. I'm sorry. I'm so sorry. Akala ko kaya ko Akala ko kaya kong panindigan na mahal pa kita. Pero nangingibabaw na kailangan kitang saktan. Luha ang sagot ni bride. Bakit? Muling tanong ng groom. Para maging masaya ako. Kung hindi kita sasaktan, hindi ako magiging masaya. At kung papaniwalain ko yung sarili ko na mahal pa kita, habang buhay akong magdurusa at magpapanggap na masaya. Gusto kong mabuhay sa katotohanan. Kaya pakiusap, Joseph. Hindi ko hinihingi ng mabilisan o hindi ko hinihinging mapatawad mo ako agad. Pero please, hayaan mo na ako, palayain mo na ako. Pakiusap ng bride. Wala na akong ibang narinig sa groom. At nakita kong pumatak ang mga luha niya. At mabilis na binitiwan ang braso ng babae. Umalis ng bride, sumakay ng kotse. Ang groom naman bumalik sa unahan. Luhaan siya, pero nagawa niya pa ring magsalita sa unahan. Nadinig ko humingi siya ng pasensya sa mga bisita nila. At naisip ko nga, totoo nga ang nangyari. Nung mga oras na yun, ang totoo kong nararamdaman, galit
Galit na galit ako sa babae. Grabe no? May totoo palang ganun. Totoong tao na kayang makapanakit ng kapwa para maging masaya. Yung kayang maging masaya habang may nasasaktan. Kung ako kasi hindi ko kaya yun eh. At yung naramdaman ko para sa groom, awa. Gusto ko siyang yakapin ng mga oras na yun. Sabihin sa kanya na huwag ka nang umiyak. So pagkatapos ng nasaksihan ko na yun, hindi ko na naisip na makikita ko pa uli yung groom. Nagmamadali akong lumabas ng simbahan pagkatapos kong magnovena. Nagmamadali ako noon kasi may hahabulin pa akong klase. Ako kasi ang magre-report sa araw na yon sa first subject ko. At sa pagmamadali ko, sumalpok ako sa matikas at malapad na dibdib. At nang pagtingala ko, nang makabawi ako, nakilala ko ang lalaki. Yung groom. Pasensya na po, sir. Humingi ako ng sorry. Okay ka lang ba, miss? Tanong nito sa akin. Noon ko lang naramdaman, nakahawak pa lang 2 kamay nito sa bewang ko. Oho, okay lang po ako, sabi ko. Sabay kawala sa pagkakahawak niya sa akin. Feeling ko noon, lahat ng dugo ko umakyat sa mukha ko. Kahit hindi ko nakikita yung sarili ko sa salamin, alam ko pulang-pula yung mukha ko ng mga oras na yun. Kasi napahiya ako eh. Mabilis akong tumalikod at umalis nang hindi man lang ako lumilingon kay Mr. Groom. Palabas na ako sa eskwelahan namin nang mapalingon ako sa pagtawag sa akin ng kaklase ko. Sabi, "Bella, wait lang." Napatanong ako bakit. "Check mo yung gamit mo. Tingnan mo kung anong nawawala sa'yo." Ako naman, kaagad kong kinapa ang bulsa ng palda ko. Pagkapa ko, wala na yung cellphone ko. Patay! Yung cellphone ko wala. Yung pagkakatanda ko, huling hawak ko sa cellphone ko nung palabas ako ng simbahan. Sabi, kung may nawawala daw akong gamit, pumunta daw ako agad sa kantin. Kilala ko daw yun sa muka. Sabi sa akin ni Karen. Na parang nanunukso tapos kumindat pa sa akin. Nagpasalamat ako na lang dun sa kaklase kong yun. Kung hindi nga lang mahalaga sa akin yung cellphone ko na yun eh. Hindi ko na yun kukunin pa. Kaso, nag-i-load kasi ako. So, hindi ko alam yung feeling pero hiyang-hiya na ako. At ayaw ko na sanang makita pa uli yung Mr. Groom na yun. Feeling ko kasi, ang bobo-bobo ko para mabangga sa dibdib niya. Sa dami ba naman ang pwedeng mabanggaan, diba? Bakit sa kanya pa? So no choice ako kundi puntahan siya sa kantin. Papasok pa lang ako ng kantin, kitang-kita ko na si Mr. Groom. Nagpakilala siya sa akin. "Hi, I'm Joseph." Kung ano yung ginaspang ng kamay ko nung inabot niya sa akin yung kamay ko, kamay niya, yun naman ang lambot ng palad niya. Bahagya niya pang pinisil ang palad ko bago niya bitawan. Pagkatapos namin mag-shake hands, inilabas niya na yung cellphone niya. Cellphone ko. "Nahulog mo kanina, pinulot ko. Tinangka kitang habulin para ibalik sa'yo pero ang bilis mo eh." Nakangiti pa ring sabi nito. Kung noon, nakita ko siya sa simbahan na lumuluha, awang-awa ako sa kanya. Sa pagkakataong ito, pulang-pula ang buong mukha ko. Ngiting-ngiti pa siya. Basta, hindi ko na masyadong pahahabain pa ang kwento. To make my story short, naging magkaibigan kami ni Joseph ng halos 1 taon. Sa loob ng 1 taon na yun, mas nakilala ko yung pagkatao niya.
Na-share niya sa akin yung kwento ng pag-ibig nila ni Sally. Yung bride na nang iwan sa kanya sa araw ng kasal nila sana. Makailang beses na raw siyang nagmahal. Pero paulit-ulit lang siyang nasasaktan. And then, after 6 months, nanligaw siya. Sinagot ko siya. Noong una, naninibago ako sa estado ng relasyon naming dalawa. Una, malayo yung agwat ng edad namin. 11 years yung gap namin. Isa siyang doktor. Ako naman, kolehiyala lang. Pogi siya, samantalang ako, tingin ko sa sarili ko, hindi naman ako kagandahan. Napakasimple ko lang kasi. May pagka-boyish pa ako. Hanggang sa graduating na ako ng college, ipinakilala ako ni Joseph sa parents niya. Grabe, kabang-kaba ako nun. At aaminin ko, noong una, kaya ako sinagot si Joseph dahil sa awang nararamdaman ko para sa kanya. Sabi kasi ng mga magulang niya sa akin, mahal na mahal daw ako ni Joseph eh. Sa pagsagot ko kay Joseph, ipinangako ko sa kanya ng paulit-ulit na hindi na niya mararamdaman kailanman ang masaktan, malungkot at mabigo sa piling ko. Ang magiging papel ko sa buhay niya ay pasayahin siya. Hindi nagtagal, ang nararamdaman kong awa sa kanya napalitan ng pagmamahal. Pero sa pagmamahal ko na yon kay Joseph, hindi ko namamalayan. Unti-unti na akong nawawala ng sarili kong identity. Grabe. Grabe ako mag-makeup. Nag-heels ako. Dress to kill na ako. Eto namang si Joseph, mahilig magregalo. Damit, sapatos, makeup, alahas. Na kahit ayaw kong tanggapin, napipilitan na lang akong tanggapin. Mahal na mahal daw kasi niya ako. Kaya kahit ano daw, kaya niyang ibigay sa akin. At inamin rin ni Joseph sa akin na gusto niya sa babae, sophisticated. Kung yung iba nangangarap na yumaman, mamuhay ng marangya, ako simple lang. Gusto ko ng simpleng buhay. Fast forward. 4 years na yung relationship namin ni Joseph. Lumipad siya papuntang Amerika para mag-aral uli ng 2 taon. Isang araw, binisita ako ng pinsan ko. Si Alicia, 17 years old pa lang. May boyfriend daw siya. 11 years din daw ang tanda sa kanya. Para na kaming magkapatid noon ng pinsan kong yun. Matagal nang naikukwento sa akin ni Alicia yung tungkol sa oldie niyang boyfriend. Seaman daw to. Rich daw yung pangalan pero hindi mayaman. Nanggaling sa mahirap na pamilya. Nagsikap makatapos ng pag-aaral. Seaman pero ayaw daw sumakay ng barko na pang-international. Ang mga biyahe lang daw ng barko na pinagtatrabahuhan nito dito lang sa Pilipinas. Si Alicia naman, sophisticated na babae. Mahilig sa mga magagandang damit, sapatos, make-up, mga alahas. Siya ang mga tagapagmana ko sa mga gamit na nasuot ko na o nagamit sa mga date namin ni Joseph. Kaya nung araw na yon na bumisita sa akin si Alicia, aba, tumitingin siya ng mga gamit ko para suotin niya sa date nila ni Richard. Gusto kasi niya magandang maganda siya sa paningin ng boyfriend niya. Matagal na akong gustong ipakilala ni Alicia sa boyfriend nito pero palaging wala akong time eh. Busy sa work o kaya may lakad kami ni Joseph. Pero nagkataon na Sabado noon, nasa bahay lang ako. So, sa isang mall ang date nila.
Nang araw na yun, sobrang nagpaganda ang pinsan ko. First anniversary daw nila. Ako, simpleng pormahan lang. Siya ang garbo-garbo. At ayun na nga, dumating na kami. Ipinakilala ko ni Alicia sa boyfriend niyang si Richard. Natawa nga ako eh. Pero, palihim lang ako natawa. Bakit? Kasi, sa ayos at pananamit ni Alicia, akala ko ba naman isang restaurant sila magse-celebrate? Pero sa isang fast food kami nagkita-kita. Tapos yung boyfriend niya pa, napakasimple ng suot. Nakamaong na pantalon, polo shirt, na parang katulad lang sa akin. Parang kami pa yung magjowa sa suot namin eh. In fairness naman kay Richard, may sense of humor. Yung tipong hindi mo lang siya ibo-boyfriend. Pwede rin siyang itropa ni Alicia. Gwapo. Tapos, mas lalong nagpapagwapo yung mga chinito niyang mga mata. At yung dimple niya, parang kay Aga Mulak. After naming magkita ng araw na yon, 2 months, again, pumunta sa bahay namin si Alicia. Nakasimangot ang muka. Buwisit na buwisit ang pinsan ko kay Richard. Kasi, hindi daw naalala nito yung monthsary nila. Ang gusto niya, i-text ko daw si Richard at sabihin ko na galit si Alicia na pinsan ko kasi hindi nito naalala ang monthsary nila. Kung iisipin, napaka-childish ng pinsan ko, diba? Hindi pa siya matured para makipagrelasyon. So, ganito yung nangyari. Napilitan na lang ako. Nag-hi ako kay Richard. Nagpakilala ako. Tapos nakapagkwentuhan niya kami. Nabanggit ko na rin yung gustong sabihin ng pinsan ko sa kanya na nagtatampo nga si Alicia. Nagkataon lang daw naman na naunahan siya nito. Ganun pa man, lagi naman siyang bumabawi sa mga pagkukulang niya sa pinsan ko. Actually, kung ako yung tatanungin, naiintindihan ko naman si Richard eh. Siyempre, sa dagat nakabase yung trabaho niya. Swerte na sa isang buwan kung makauwi, diba? Parang boyfriend ko rin. Diba? Workaholic din ang boyfriend ko. Halos hindi na nga makalabas sa ospital. Pero bumabawi din ang bongga kapag day off. Pero nag-aalala pa rin sa akin. Nag-aalaga. At hindi niya nakakalimutan na iparamdam sa akin na mahal niya ako. Papadeliver ng bulaklak sa office, chocolates. Dinidate pa rin ako pag nagkikita kami. Anyway, lumalim ang pagkakaibigan namin ni Richard dahil kay Alicia. Para bang ako yung naging tulay nila? Sa tuwing magtatampo si Alicia, sa akin tumatakbo si Richard para magpatulong. Hanggang sa na-feel ko na komportable na kami sa isa't isa. Di ko namamalayan, araw-araw na kami magkausap ni Richard. Isang araw, nag-basketball kami ni Richard. Bigla na lang siya napasabi ng, "Napapagod na ako sa pinsan mo, Bella." Sabay buntong hininga. Yung pagmamahal ko at pasensya ko, sinagad na niya. Nahuli ko siyang may kasamang ibang lalaki. Habang nagpapakatanga ako, niloloko niya pala ako. Nagulat ako sa sinabi ni Richard. Hindi ako makapaniwala na magagawa yun ng pinsan ko. Pero, tinanggap naman ni Richard yung nangyari. Sabi na lang niya, pwede naman kami mag-usap, pero hindi na pwede sigurong ayusin. Hindi ko naman siya masisisi kung hindi niya talaga kayang makipagbalikan sa pinsan ko.
Saksi ako sa kung paano niya pagtiyagaan, suyuin, at mahalin ang pinsan ko. 1 year na noon si Joseph sa States. Nang bigla akong magulat sa biglaang pag-uwi niya. Kakalabas ko lang noon sa trabaho ko nang biglang may yumakap sa likuran ko. Kahit hindi ako lumingon, alam ko si Joseph yun. I miss you, sabi niya. Sumagot ako ng, I miss you too, sabay yakap sa kanya. Kinagabihan, habang nakahiga ako sa kama, paulit-ulit kong tinatanong yung sarili ko, talaga bang na-miss ko si Joseph? Parang hindi ko naman ma-feel na totoo ko siyang na-miss. Pero, bakit pag kay Richard, iba yung nararamdaman ko? Hanggang sa may nag-text sa akin. Si Richard. Alam kong may mali sa nararamdaman ko, sa damdamin ko. Pero, ayokong ipasok sa isipan ko na iba yung nararamdaman ko para kay Richard. One night, sinundo ako ni Joseph. Katulad ng nakagawian, kinailangan ko na namang magpaganda. And then, nagulat ako na sa isang exclusive Italian restaurant kami pumunta. And then, bumati siya sa akin ng, Happy 5th anniversary, my dear. Oh my! Bakit sa unang pagkakataon nakalimutan ko ang importanteng araw na yun sa aming dalawa? 5th anniversary pala namin. Nagpanggap ako na naalala ko. Happy 5th anniversary din, my dear. At nagulat ako sa susunod pang eksena. May inilabas na maliit na box mula sa kanyang bulsa si Joseph. At doon na ako kinabahan. Alam ko na kung ano ang susunod na mangyayari. No, no, no. Sigaw ng isip ko. Will you be my wife? Please marry me, Bella. Sa kaibuturan ng puso ko, alam ko na hindi pa ako handa. Wala pa sa isip ko ang pag-aasawa. Sa tagal naming magkarelasyon ni Joseph, hindi yun sumagi man lang sa isipan ko. Gusto kong sumagot ng, I'm sorry, hindi ko matatanggap. Pero nang makita ko yung happiness niya sa mga mata niya, tapos habang tumatagal yung oras, napapalitan yun ng pag-alala at para bang mangiyak-ngiyak na siya. Nahabag ako, naawa ako. Minsan ko na siyang nakitang ganun. Hindi ko kayang ako pa mismo ang bumigo sa kanya. Kaya sinapu ko ng mga palad ko ang mukha niya at pinawi ko ang mga luha niya. Hindi ko na rin mapigilan ang maluha. Alam kong may nagbago sa nararamdaman ko. Pero hindi ko pala siya kayang masaktan. Tutuparin ko ang naipangako ko sa kanya na sa piling ko, hindi siya masasaktan pang muli. Hindi ko gagawin ang ginawa ng ibang babae sa kanya. Bakit ka umiiyak? Sabi ko, habang kuha ng singsing, at ako na mismo ang nagsuot nun sa daliri ko. Nagsabi siya ng, akala ko kasi hindi mo tatanggapin eh. Natakot ako. Ibig bang sabihin yan, yes na? Sabi ko na lang, sinuot ko na, diba? Of course, I will marry you. Mabilis pa sa isang segundo, ginawaran niya ako ng isang mainit na halik sa labi. Hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko ngayon. Habang lumilipas ang mga araw, iba na yung nararamdaman ko. Parang may nararamdaman ako kay Richard. At parang ayaw ko nang ituloy ang kasal.
Ano bang gagawin ko? Tulungan niyo naman ako.